Okay, nasa sementeryo tayo. Ayan. Andito silang lahat. Ay, sige mo na. Ayan. O, sino pa gusto, Bet? Ang dila mo, Ben. Dito tayo sa sementeryo sa amin. Ayan. Dati wala pa mga puno yan. Ngayon talagang sa tagal nating hindi umuwi, ay may malaking puno na. Yan. Ito sa aking daddy, lolo at uncle. At then si Lola Esther, ayan. Hindi kaya maban ka dyan? Sa YouTube? Ay, hindi naman. Daddy! Luwag ng cemetery dito. Maganda. Yan. Pumunta, yung makulit na bata. Andito. Dagdagan mo pa, Eli. Pero bago kami umuwi ulit Maynila, dumalaw kami sa mga aming lolo, uncle, lola. Yan. Ito ang aking daddy. Yan. Sige na, magka na kayo. Magkadalaw na kayo. Ano na na? Diyos doon. Sa kabila. Ate Maraya, dito tumano. Okay, wow, ganda. Puro puno. Ang mga pangalan. Yung isa pa doon. Kuya! Oh, si Lolo, lagay mo si Lolo. Nak, kuha pa isa ni Chris. Ay, lagay mo si Lolo doon, oh. Kuya! Ilagay mo Ayun, na yan doon. kay Kuya Sus. I need to burn the leaf. Kapatid ka, mama? No. Hmm? Kailangan putulin yung leaf gamit tong burn. Yes! Yes! Naputol ko. Let's go! Let's go! Ito kay Lolo, lagay mo ito kay Lolo. Naputol ko ang damo gamit tong apoy. I'm so good at suicide. Yan sa babaw. Naku, umayos ka pag ikaw tumuwad dyan. Oo, talaga. Ano yun niya? Ayaw ata magpagkikit ni Lola. Kaya nga. Kanina pa ko. Nakailang patok mo doon. Kanina pa ka doon. Nagagalit si Lola. Masakit daw. Hindi. Lola. Nanak, bumaliktad ka. Babakbak na rin to. Ayaw niya kasi sa Dito si Anthony dati. Nung si Anthony dati, si Tito Anthony nyo, maliit pa yun. Nung ipapasok na yung kabaong, andun pala siya sa ilalim. Si Uncle Jerry. Oh, si Daddy, si Uncle Jerry dati. Mainit kasi noon. Sobrang init kasi wala pang mga puno-puno dito. Nung ipapasok na yung kabaong, andun pala siya nakasumilong. Anthony. Nung maliit pa si Tito Anthony nyo. saan niya. Para sa nakapunta yung tito? Sumusya kasi, di ba? Parang tapos na yung prayer, tapos na yung sa kan, tapos ipapasok na. Kasi sobrang init din kasi wala pang mga puno dati. Wawa mama. Ngayon, nung ipapasok na yung kabaong, Hindi may pasok. Nakabara. andun si Anthony. Buti nakita. O naman, ito lang naman sa bungad. Kumbaga, oo, kitang-kita rin naman siya. Ayan, kwento nyo kay Tito Anthony nyo pag nakita nyo. Ano, okay na? May kandila na lahat. Uy, ano? Di pa, Kuya Sus? Ayaw din magpagkikit. Doon sa ibabaw oh. Kung dinikita nung ano. Ganda. Mahangin na rin. Napasan niyo pa. Okay naman. Lola. Nung magtungkod na kayo, dali. Dito ko nasugat. Baba na, be. Parang hirap pag inakyat dito, no? Oo nga, Lot. Saan ba meron, Lot? Tatawin natin kay Yeah! Papa Beba. When? Tapos dali natin sa ilog. Sarap.
Magbitaw kayong dalawa! Job, tanong ko kay Kulot kung may tanim siya dito ng marijuana. Ah. Mawalang, hindi alam Hoy, matusok kayo niyan! Ano yan? Aba, tuwang-tuwa sa makahiya. Yung totoo. Hoy, maano yan? Matinik! Ano, nasugatan ka? Sa puno ko yan, oh. Talaga? Malalaking puno. Wala. Madulas kasi yung tsinelas nyo. Yung may mga bulaklak? Oh? Yung mga nandyan, sa baba. Mga hindi na ano na. Yung nakatira dyan noon. Kamag-anak niya din yan. Ay, yung may mga bulaklak daw. Nung nagtatrabaho dun sa bahay. Meron daw ano. Merong may nakalagay. May nakalibing. Siyempre nakalibing. Patay. Yung may mga bulaklak. Oo. Bulaklak! Bel! Teyus, hintayin mo muna si Isabel. Ano kuya? Wag na kayo maghawakan dalawa. Kasi mamaya isa sa inyo slide ako. Dalawa talaga kayo. Oh, dahan-dahan maka dyan. Hawak kamay pa talaga ha. Sige. Yung hinahawakan ni Ate Sab ano din. Bilis ng dalawa oh. Nagtatakbuhan. Ano to na? Ano to? Mahogany? Ganing. Inom kayo di sa interior, no? Lasing-lasing kayo. No? Gulong talaga pa baba. Try ko. Gabi ng November 1. May nag-iinom dun. Ha? Kanya-kanyang Puntod. Bulag na dito, nung kinabukasan. Ito yung mga natauan. Tab. Tab. Alala mo yung kwento ni Mami mo? Si Tita Shaw mo daw, iniwan niya doon. Kasi nakatulog daw sa puntod. Baboy! Ay. Bakit? Ang taba eh. Uy, pero masarap yan. Umuambon. Ah, Tapon ako.
Hala, umaambon. Takbo ate, yung sampay natin sa taas. Kunin niyo yun ni ate sabi yung sampay dun sa taas. Ay, lingon, dali. Ayaw. Dahil magkukuhan tayo ngayon, magbabawan kasi kami, biyahe namin bukas. So, kailangan namin gumawa ng patupat. Patupat, sa Tagalog is kaalin. Yung suman. Sa Tagalog is sa Ilocano, patupat. Ito na yun ang patupat. Eh, syempre kailangan ng nyog pag gagawa tayo ng patupat. And then, syempre, kailangan mo rin kayurin kasi dito sa probinsya, wala silang kayuran. Nakatulad sa mga sa Maynila. So, patulad nito, ganito natin kayuran. Ito yung pang probinsya talaga. Yan, like sa Maynila na meron talaga nagkakayod. Let's go! You want? Wait lang. I don't know. Oh! Tapi din, tapi. Ba't ka nakaganyan, Steph? Borrow mama cellphone. Doon kay ate. Get mo, ate. Borrow mama cellphone. Get mo nga, ate. Borrow mama cellphone. Ginagamit ni Papa eh. Borrow papa cellphone. Borrow mama cellphone. Ang video mo si Papa. Yung kamay mo.